So yun na nga mga bro, ngayong araw nga ay lumabas na nga ang hatol dito sa nakaraang dalawang laban ng Phoenix Fuel Masters kontra dito sa Blackwater Elite at Token Tex Katropa. Unahin na nga natin ang pangyayari sa issue ng dalawang panig between Calvin Abueva at Micah Rivera na girlfriend ni Bobby Ray Parks Jr. na kung saan sinabihan nga ni Calvin Abueva itong si Micah Rivera ng beach na may kasama pang sexual hand gesture. Ngunit nagawa nga lang daw yun ni Abueva matapos siyang tawaging monkey with bad hand sign. Sa issue nga na to mga bro ay binigyan siya ng 20,000 fine at ang mabigat na indefinite suspension na wala ngang katiyakan kung kailan ito makakabalik sa PBA. Sa sumunod naman na laban nila against Token Tex na kung saan madaming ang commotion ang naganap between coaches and players, especially itong kay Terrence Jones at Calvin Abueva. Unahin na nga natin dito sa team consultant na si Mark Dickel ng Token Tex na napatawan ng 20,000 fine matapos ngang batuhin ng bola ang referee at disrespectfully addressing the game official. Sumunod naman itong Semerad Twins na sila Anthony Semerad at David Semerad na napatawan ng 20,000 fine each matapos ma-involve sa scuffle with fighting stance. Kasama rin sa napatawan ng fine itong si Jason Castro at Jason Perkins with 1,000 fine for verbal altercation. 1,000 fine din kay Rob Dozier para sa second motion. At sa kiskisang Alex Malyari at Don Trolliano naman ay 5,000 each for flagrant foul 1. Para naman kay Coach Louis Alas, matapos siyang tawagan ng flagrant misconduct sa pagtulak niya rito kay David Semerad, ay pinatawan ito ng 20,000 fine plus 2 game suspension. Kasama na rin ng 20,000 fine muli sa statement na binitawan niya against the league. At sa pinali nga mga bro ay itong commotion between Terrence Jones at Calvin Abueva na kung saan napatawan ng 70,000 fine itong si Jones para sa pagkakatama niya sa maselang bahagi ni Abueva at sa pagtulak niya sa referees during close line commotion. Bagamat di nga natawagan ng referee na si Bing Oliva ang pagkakatama sa maselang bahagi ni Abueva, kaya nabigyan naman ito ng 10 playing game day suspension. At ang pinakahuli nga mga bro, itong ginawang solid close line ni Calvin Abueva kay Terrence Jones na tinawagan naman ng flagrant foul 2 nang matanggal siya sa game. At ipaliwanag ko nga lang mga bro, sa indefinite suspension na hatol kay Calvin Abueva ay maaari siyang hindi makabalik sa PBA, ngunit depende pa nga rin yan sa PBA kung kailan nito gustuhin. Maaari ding makabalik agad itong si The Beast kung magpapa-unlock itong mag-public apology dito sa girlfriend ni Bobby Ray Parks Jr. na si Micah Rivera. Sa inyong palagay mga bro, dapat pa bang bumalik si The Beast Calvin Abueva dito sa PBA? Comment your opinion mga bro. This is Sports TV.